Ako si Maria at ito ang aking kwento. Lucy's POV Lucia Vera Luis A Anong sabi mo? Bakit? Anong nangyari? Ano ginawa ni Daddy? Ano ginawa mo, Dad? Seryosong tanong ni Aldrin sa kanyang ama. Malungkot na tinitigan na Senyor Almarong anak bago siya nagsalita. Pinatay ko sila. Pinatay ko ang mga manlulokong yon. Pikas niya na labis namin kinanggulad. Di ako makapaniwalang napatitig kay Sr. Almaro. Dad, why? Bakit mo nagawa yun? May batas tayo. Pwede mo naman siyang hiwalayan ko masyado mo sakit na eh. Pwede mo silang ipakulong. Bakit kailangan mo pang patayin? Gulat na tanong ni Corton sa kanyang ama. Sa kauna-unahang pagkakataon, Nakita ko sa mukha ni Corto na nag-aalala to sa kapakanan ng kanyang ama. Di ko naman malaman ang sasabihin ko. Kinikilabutan ako sa isipeng patay na sa Senyora Alicia at ang asawa niya mismong sa Senyor Almaro ang pumatay sa kanya. Hindi ko tuloy mapigilan makaramdam ng lalong pagkahabag kay Aldrin. Kahit ka napakasakit ang ginawa ng mommy niya, ina niya pa rin yun. Hindi mababagong katotohanan na ang babaeng yon ang naglawal sa kanya dito sa mundo. Nagdilim ang palingin ko sa nasaksihan ko. Sa lupain pa talaga natin ginawa ang kababuyan niya? Matagal niya na pala ako iniiputan sa ulo. Buong pag-iing na bigka sa Senyor Almaro. Di naman nakaimik si Corton. Kitang awa sa mga mata nito habang nakatitig siya sa kanyang ama. Samantalang bigla namang nanahimik si Adrian habang nakakuyom ang kamao. Hindi ako tatakas sa batas. Magpapakulong ako para mapagbayaran lahat ng mga kasaranang nagawa ko. Muling bika sa Senyor Almaro. Napapailing na lang si Corton habang nakatitig sa kanyang ama. Tinitimbang niya rin marahil kung ano ang tama at mali. Nakagawa ng malaking kasalanan sa batas sa Senyor Almaro at dapat lang na mapagbayaran niya yun. Hindi siya pwedeng tumakas porkit marami siyang pera. Napaka-unpredictable talaga ng buhay. Akala ko talaga hindi mangyayari ang ganitong bagay pero tingnan mo nga naman. Si Senyor Almaro na no mismo lumapit sa kanyang anak para mong mangumpisal sa lahat mga pagkakamaling na gawa niya. Alam kong malaki ang pagkukulang ko sa iyo, anak, Corton. Sa inyong dalawa ng mommy mo, pinagpalit ko kayo kay Alicia noon. Kaya lang ako nagpunta dito dahil gusto kong humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanan na nagawa ko sa pamilya natin, sa mommy mo, sa iyo. Pinagpalit ko kayo kay Alicia. Ako mismo sumira sa pamilya natin. Hindi ako naging perpektong ama sa iyo pero sana... May isang kahilingan lang ako. Kung sakaling makulong na ako, huwag mo sanang pabayaan ang lolo't lola mo. Sila ang mas apektado sa mga nangyari. Silang mas nahihirapan ngayon. Malungkot na bigkas na Senyor Almaro. Dad, matagal ka nang pinatawad namin sa lahat ng mga kasalanan mo. Matagal nang nangyari yun at tanggap ko na. Ikaw pa rin ang ama ko. Sa iyo ko at kahit ano pa ang mga nagawa mong kasalanan, hindi hindi pa rin nawawalang respeto ko para sa iyo. Sagot ni Corton. Tumayo pa siya para lapitan ng kanyang ama. Niyakap niya ito ng mahigpit na para bang wala ng bukas. Mahal kita, Dad. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala kay Aldrin. Nandito lang ako hanggat kailangan niya ako. Bigkas ni Corton. Narinig ko naman ang mahinang pag-iyak ni Senyor Almaro habang yakap-yakap ni Corton. Ilang saglit lang nakayakap na rin si Aldrin. Sa nasaksiyan ko, hindi ko napigilang maluha. Di ganun kadaling magpatawad pero nagawa ni Corton sa kanyang ama, sa kanyang kapatid. Sayang lang dahil may isang buhay na nawala bago nila na-realize kung gaano kahalaga ang bawat isa sa kanila. Susuko ko sa mga alagad ng batas. Ayoko nang mamuhay pa sa kadiliman. Pagod na ako. Gusto ko na ng tahimik na buhay at ang pagsuko ang pinakamabisang gawin para matapos na ito. Muling bigkas sa Senyor Almaro pagkatapos siyang pagkawalan sa pagkakayakap ng kanyang mga anak. Napatingin siya sa akin at pilit ng umiti. Pasensya ka na kung di maayos ang pagtrato ko sa'yo noon. Huwag kang mag-alala. Ito na ang huling pagkakataong aapat ako sa bahay na to. Wala namang gugulo sa buhay ninyo ni Corton. Malungkot na bigka sa Senyor Almaro sa akin. Napasilap muna ako kay Corton bago ko siya sinagot. Huwag po kayo magsalita ng ganyan. Ama pa rin po kayo ng lalaking mahal ko. At hindi hindi po ako magtatanim na sumaralob sa inyo. Lalo na't magkakaapo na po kayo sa amin. Nakangiti kong sagot sa bayhaplos sa impis kong tiyan. Napansin ko ang pagkagulat sa kanyang mga mata. Habang undi-undi, gumuguhit ang ngiti sa kanyang labi. Magkakaapo na ako? Diyos ko! Salamat! Buong galak na bigkas niya. Ang kaninang malungkot ng mga mata nito ay napalitan ng tuwa. Katunayan lang masaya siya sa pagdating na isa pang miyembro ng pamilya. Huwag ka mag-alala, Dad. Gagawin kong lahat para lang malasutan mong kasong to. Hindi na ako papayag makulong ka ng matagal. Sabat naman ni Joy Lord. Kaagad naman umiling sa Senyor Almaro sa anak. Hayaan mo na ako. Wening ako magpakulong. Gusto kong pagnilayan sa loob ng kulungan lahat ng mga pagkakamaling na gawa ko. Ngayon nakausap ko na kayo ang mag-ana sa kalooban ko. Natanggapin eh, na magiging kapalaran ko. Bigka sa Senyor Almaro at laglagang balikat, naglakad to palabas ng bahay. Kagad naman tong hinabol ni Corton. Babalik na ako sa lugar natin. Doon ako susuko sa mga kapulisan. Maraming salamat sa may nito pagtanggap, anak. Ikaw nang bahala kay Aldrin. Mahalin at alagaan mong asawa mo. Huwag mo akong alalahanin may kasama kong driver. Magiging maayos din ang lahat. Kaya ko ng sarili ko. Malungkot na bigkas sa Senyor Almaro at tuloy-tuloy na itong naglakad papalabas ng bahay. Kagad naman siyang sinundan ni Corton, kinausap ang driver bago umalis. Pagkaalis sa Senyor Almaro, masansinan pang nag-usap si na Aldrin at Corton. Saksi ako sa pagkakabate ng dalawang magkapatid at tatapos ng gabi na may masayang kinahinatnan. Yun nga lang alam kong deep inside, lihim nagdurusang ka looban ni Aldrin sa pagkamatay ng kanyang ina. Aware kami ni Corton na malaki ang magiging impact nito sa kanyang mental health. Kaya't balak damin siyang patingnan sa isang profesional para nang makasigurado. Wala kaming ibang hangad kung di mapabuti si Aldrin. Ang dating tahimik at masayang buhay nito, biglang napalitan ng paghihinagbestal sa pagkamatay ng kanyang ina at ang pinakamasakit sa lahat, sarili niya pang ama may gawa noon. Naging mabuting tao si Aldrin sa akin noon. Sobrang naaawa din ako sa kanya. Kung may kapangyarihan lang ako na ano po pwedeng gamitin para mabawi ang pagdurusan niya, baka ginawa ko na eh. Makatulong man lang sana kahit konti. Alam ko rin apektado si Corton sa mga nangyari, pero ayaw niya lang ipahalata. Nag-aalala marahil dahil sa kalagayan ko. Buntis ako at iniiwasan ang lahat ng ma-stress ako. Pero dahil sa nangyari, hindi ko pa rin mapigilan na makaramdam ng lungkot. Well, life goes on and we have to make peace with it and move on. Pero di nangyari yun dahil pagkagising namin kinaumagahan, isang nakakagimbal na balita ang bumulaga sa amin. Patay na sa Senyor Almaro. Bumanga ang sinasakyan nilang kotse sa kasalubong na ten-wheeler truck. Walang nakaligtas sa mga sakay ng sasakyan. Ito na siguro ang pinakamalaking dagok na nangyari sa buhay ni na Corton at Aldrin. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko ang dalawang magkapatid kung paano nagluksa. Sa mismong hasyenda ng mga Montelibano ang burol, kaya't wala kami choice kundi bumiyahe pa uwi ng hasyenda Montelibano para makapiling sa huling sandali. Dito sa mundo ang ama ng lalaking pinakamamahal ko. Pagkatapak pa lang ng paan namin sa lupain ng Montelibano, ang naghihinagpes na mukha na ni at Rebecca at Don Diosdado ang sumulubong sa amin. Di nila halos matanggap ng kaisa-isa -isa nilang anak bigla na lang pumanaw dahil sa isang malagim na aksidente. Iyakan ang naririnig sa buong paligid habang nakatunghay sa ulan ng buhay na katawan ni Senor Almaro. Tumagal din ang burol ng limang araw bago din nila sa huling hantungan sa Senor Almaro. Sa mismong lupain ng mga Montalibano din siya inilibing alinsunod sa kagustuhan ni na Doña Rebecca at Don Justado. Sa buong panahon ng pagliluksa, parang biglang nawala ng kulay ang buong hasyanda Montalibano. Salamat sa inyong pagsama sa amin dito sa Shenda. Pero talaga bang aalis na kayo? Pagkatapos ng halos isang buwang para natili sa Shenda Montalibano, nagpa siya kaming magpaalam na kailangan na namin bumalik ng Manila dahil kailangan na si Corton sa opisina at aga-alboroto na rin sila mommy. Masyadong mahabang isang buwan, lara na sa katulad kong nagdadalang tao dahil kailangan kong na ng ubigay ni ko. La, Dadalaw-dalaw naman kaming dalawang Lucy dito eh. Kailangan lang talaga namin makabalik ng Manila. Nandoon ang mga negosyo ko at isa pa. Hindi naman kayo malulungkot dito dahil magpapaiwan naman si Aldrin. Nakangiti ang sagot ni Corton sa kanyang abuela. Ako naman ang binalingan ng tingin ni Doña Esmeralda at matamis ng nilitihan. Maghihintay kami sa inyong pagbabalik. Malungkot niyang bigas. Di ko na napigilan pang ang sarili ko. Nakangiti ko siyang niyakap. Sempre naman po, huwag kayong mag-alala. Palagi po namin kayong dadalawin dito. Magpalakas po kayo. Ngayon po kayo higit na kailangan ni Aldrin. Nakangiti kong sagot sa kanya. Malungkot naman siyang umiti. Hinaplos ang impes kong siyan bago nagsalita. Excited na ako makita ang apo ko sa tuhod. Ingatan mo siya ha. Araw-araw kami maghihintay sa pagbabalik ninyo. Nakangiti niyang sagot sa akin. Kagad naman akong tumango hinarekan ko siya sa pisngi bago nagmano sa kanilang dalawa ni Don Tostado na maluhaloha na rin. Sa Sakay ng chopper umalis kami ng Hacienda Montenegro na magkaan ng kalooban. Nagkapatawa na rin at alam kong magiging hudyat na to para sa masayang pagsasama namin dalawa ni Carton. Dalalam namin pareho nasa maayos ng lahat. Dalawang baan ang matuling lumipas. Kasalukoy na ko sa salamin habang di maalis-alis ang ngiti sa labi ko. Pinagmamasdan ko ang umbok ng aking siyan at alam ng Diyos kung gaano ko ka-excited mailabas ang baby na nasa sinapupunan ko. Hoy, ano yan? Kaya pala kanina pa ako kumakatok, tulala ka na naman pala dyan. Napahawak ako sa aking dibdib sa bailingon nang dananig ko ng may nagsalita mula sa likuran ko. Ang nakangiting mukha ng pinsan kong si Rika ang kaagad sa malubong sa akin. Ano ka ba? Nakakagulat ka naman eh. Di ko narinig na may kumatok, no? nagsusungit kong sagot sa kanya. Napahagikik ito sa baylapag sa kama ng daladala niya. Kung noon siyang palagi nagtatarik sa akin, iba na ngayon. May right na ako magtaray sa kanya, lalo na itong mga nakaraang buwan. Masyado na akong pinahihirapan ng pagdadalang tao ko. Napansin kong nahiga pa ito sa kama, kaya mabilis ko siyang nalapitan, dinampot kong una at inihampas ko sa katawan niya. Bumangon ka nga dyan? Bawal mahigang ibang tao sa kama namin dalawa ni Carton, no? Reklamo ko sa kanya. Malakas tong natawa at talidaling bumangon. Sinipat ako ng tingin bago humikam. Alam mo ang sama mo, konting oras lang naman sanang kailangan ko para makapagpahinga ka ng kahit konti lang. Hindi mo lang alam kung gaano ko kapagod nitong mga nakalipas na araw. Reklamo niya. Kaagad ko naman siyang pinandilatan. E di umuwi ka sa inyo. Pagod ka pala eh. Bakit ka nangangapit bahay? Sagot ko sa kanya. Kagad naman siyang napasimangot habang binubuksan ang daladalan niyang kahon. Ano ba kasi ang dala mo? Magkaka... Di ko na natuloy pang sasabihin ko na ang mabilis niyang niladlad sa harapan ko ang isang kulay puting bag. Mabihis ka na. Ako na rin magmamakeup sa'yo. Bigkas niya. Parang namamalikmata naman akong nakatiting lamang sa hawak niyang magandang kasuotan. Isang kulay puti na gown at di ko alam kung bakit kailangan kong isuot yon. Teka lang, para sa niyan? Isusuot ko yan? Bakit? Nagtataka kong tanong. Basta, huwag ka na magtanong. Isuot mo na lang to para makaalas na tayo. Sagot niya. Tamayo na siya, naglakad, papalapit sa akin. Pero kagad ako napaatras. Naiinis itong napabuntong hininga. Fine, sige na nga. Sasabihin ko na sa'yo. Today is your wedding day, kaya't magbihis ka na. Diretsahan yung bikas na labis kong kinagulat. Wedding day? Ngayon na? Bakit di ko yata to alam? Nagtataka kong bigkas. Para kung kakapasin sa paghingadal sa sobrang lakas ng kabog ng tip-tip ko. Di ako makapaniwala na napatitig kay Rika. Inaarok ko kung totoo ba ang sinasabi niya. Baka mamaya ginag-good time niya lang ako eh. Aasa lang ako sa wala at ayaw ko mangyari yon. Walang nababanggit si Corton sa akin tungkol dito. Wala na rin akong nakikitang palatandaan na may pinagkakabalahan siya nitong mga nakarang araw. Normal ang buhay namin kaya imposible ang sinasabi ni Rika na ikakasal kami ngayong araw. Katunayan nga hinatid ko pa si Corton kanina sa kotse niya para pumasok ng opisina. Basta imposible talaga at kakalboin ko talaga ang Rika na to sa so, panalokong ginawa niya sa akin ngayong araw. Ano na? Tatayo ka na lang ba dyan? Isuot mo na to dahil kung ayaw mo ako magsusuot nito at akong sisipot sa simbahan para pakasalan si Papa Corton. Bigkas niya na may halong kilig sa kanyang boses. Kagad naman akong napasimangod. Kahit biro lang pagkakasabi niya, ayoko pa rin nakarinig sa kanya na mga ganitong klaseng usapin. Ayoko na may nagpapakita ng interes na ibang babae kay Corton, no? Kahit pabiro lang. Lucia Vera, bilisan mo na. Aba, hindi lang ikaw mag-aayos, ha? Ako maid of honor mo at kailan ko rin magpaganda. Muling bigkas niya. Inirapan ko siya at nahiga ng kama. Huwag niya akong pinaglululoko dahil hindi ako maniniwala sa kanya. Kaagad na nagsalabo ang kilay niya na mapansin niya na wala akong interes patulan ng pagpaprank na sa kanya yun. Shit! Ayaw mo talagang maniwala. Ines na bigkas niya kasabay ng pagkalkal ng kuanong bagay sa loob ng kanyang bag. May inilabas siyang sobre. Binuksan niya yun at nilip out sa akin ng isang card. Nakasimangot kong tinanggapin at pinakatitigan na nakasulat para lang magulat sa kung anong laman nun. Nakasulat ang araw at petsa ng kasal namin ni Carton at ngayong araw yon. Wala sa sariling napabangon ako sa pagkakahiga. Seryosong tinitigan sa Rika. Eh, hindi mo ako binibiro? Totoo to? Ikakasal kaming dalawa ni Carton ngayong araw sa simbahan? Seryoso kong tanong sa kanya. Nakangiti naman siyang tumango. Walang bakas na pagbibiro ang nakaguhit sa mukha nito, kaya kagad ako napatayo sa kama. Oh my God! Totoo ba? Totoo nga! Diyos ko, ikakasala ko ngayong araw? As in, wedding ceremony talaga, na magsusumpaan kami sa harap ng altar. Haba nakasot ako ng magandang wedding gown na yan? Excited kong bigas. Di ko napansin pa ang pangilid ng luha sa aking mga mata dahil sa pinaghalong damdamin ng agad numukob sa bukong pagkatao. Yes, And congratulations, cuz. Ano mo bang ginawa namin lahat para di mo to mahalata? Para sana masurpresa ka. Actually, wala ako sa lugar na ipaalam sa ito. Dahil nga, surprise ang lahat. Pero, ang kulit mo kasi. ay mong maniwala sa akin? Nakangiti niyang bigas. Mabilis ako naglakad, papalapit sa kanya. Kagad yumakap. Di ko na napigilan pang mapahagulhol ng iyak sa sobrang tuwang nararamdaman ko. Inayaan niya naman akong umiyak ng umiyak at nang mapansin niyang bahagya na akong kumalma, kusa na siyang bumitaw sa pagkakayakap sa akin. Iiyak ka na lang ba Zan? Remember, kailangan mo nang lalo magpaganda? Ako bahala mag-makeup sa'yo dahil napakulit ng asawa mo. Ayaw niyang may ibang taong hahawak dyan sa mukha mo? Nakangiti niyang wika sa akin. Kagad naman akong tumango. Kusa na ako naglakad patungo sa vanity mirror ko at naupo. Mabuti na lang talaga nakaligo na ako kanina. Aayusin niya na lang ako. Tatlong oras na lang kailangan at ikakasal na kami ni Cordon. Kailangan na nga namin bilisan ng kilos, dahil ko malay sa simbahan at mag-alala ang groom ko. Kung iiyak ka pa, umiyak ka lang. Dahil di ka na pwedeng umiyak pag malagyan na kita ng make-up. Sayang lang effort ko pag nagkataon. Mabubura lang ng luha mo. Bigkas ni Rika. Napansin niya marahil tumutulo pa rin ang luha ko eh anong gagawin ko? Tears of joy nga eh. Ba't kasi nausap ang surprise-surprise na yan? Ayan, tuloy. Hindi ko mapahinto yung luha ko. Arte mo naman? Eh di mo ng man paraan? Sige na. Umpisan mo na, bilisan mo. Galingan mo ha? Bigkas ko, sabay kuha ng tissue paper. Pinahid yon sa basa kong pisngi. Napapailing naman tumitig sa akin si Rika. Eh ngayon, atat ka na. Kulit kasi eh. Kanina pa kita nabihan Kailangan mo mag-ayos. Ayaw mo naman makinig. Ayan tuloy, nagmamadali ka ngayon. Nakairap niyang bigkas at sa pa mismo ang naglinis ng pisngi ko. Inampisahan niya na nga akong ayusan. Wala sa make-up hanggang sa buhok ko. Siya mismo ang gumawa. Bilib man ako dito sa pinsan ko eh. Ang galing niya mag-ayos. Ang gaan ng kamay niya kaya naman wala pang isang oras. Suot-suot ko na napakaganda kong trahe di boda. Di halata dito sa gown ko ang umbok ng tiyan ko. Wow! Sabi ko na nga ba eh. Di ko na kailangan pang mag-aral para maging successful. Pagiging makeup artist pa lang, yayaman na ako nito. Narinig kong sambit ni na Rika. Nakabihis siya ng dumit pang abay. Kasi nilalagyan ng kolorete ang kanyang muka. Ayaw pang aminin na tapad lang talaga siya mag-aral. Tama na muna yung daldal. Baka naghihintay ng groom ko. Nakaingos kong bigkas sa kanya habang titig na titig ako sa sarili kong refleksyon sa salamin. Kagad naman siyang napairap. Akala mo siya ikakasal ngayon sa tagal niyang mag -ayos? Mas matagal pa yata pag-ayos niya sa sarili niyang mukha kumpara sa akin eh. Ayan na po madam, at lang, bigkas niya. Di ko mapigil matawa sa sinabi niya. Ang laki talaga ng utang na loob ko rito sa pinsan kong to. Lalo na nang binanggat niya kanina sa akin habang minamake-upan niya ako na siya palang personal na nagayos ng mga bagay-bagay para lang sa kasal naming Tony Corton. Ibig sabihin, siyang lumakad ng halos lahat at napabayaan niya na naman daw ang pag-aaral niya. Di ko kasi talaga alam ang tungkol dito dahil simula nung alaman kong bundes ako, huminto na rin ako sa pag-aaral.